Good morning mga kaibigan. Oh, sobrang init dito sa Texas. Kakatapos ko lang magtanim ng mga malunggay. Kaya sunog na sunog na ang aking mukha. Diba? Oh, ibang kulang na aking mukha kaysa sa aking kamay. Yan, ito yung tinanim ko ng malunggay. Oh. Ayan. Itong malunggay na to pag ibenta mo itong isang piraso na ganito kalaki na malunggay, mga around $50. Pero binibenta ko lang ng $49. Ito yung tinanim ko. Inumpisan ko kahapon, tinapos ko ngayon. Kasi kakatapos kasi itong aking fence. Ito yung tinanim ko ng malunggay. Diba? Marami-rami na rin. Malunggay. As in, malunggay. Pero ito parang nalanta itong isa. Siya lang ang affected. Ito medyo mga okay na ang mga ito. Yan. Ayan. Ito naman ang aking garden. Namigay ako ng bunga ng pipino kahapon. It's like 15 pieces. Ito lang, dito lang galing. Mga 15 pieces na nakuha. Everyday. Marami. Ang dami na rin ng aking okra. May mga katuray pa dyan. Di pa natatanim. Yan, itatanim ko pa yan. Ayan, maraming kangkong. At dyan naman, mga sigarilyas. Yan ang aking supposed to be greenhouse, pero ginawa kong gapangan ng sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani. At ito naman ang proud na ampalaya. Pinagkuhanan ko ng maraming dahon the other day. Tapos may pumunta dito kahapon, kumuha ng bunga at mga dahon. Ano na pala? At yan din mga aking mga talong. Ayan. Ang dami pang kamatis dyan. Cherry tomatoes yan, daming hinog na. Dami rin akong kamote, pero nag-uumpisa pa lang. Yung aking mga kamote. Dito ang buhay sa Amerika, sa Texas. Sobrang init. It's like in the 80s ngayon. Pero mamayang hapon, mga after lunch. Ito naman, ito pala. Nabubuhay pala ang dito. Ito yung pinaka resistant sa weather, sa winter. Itong pomegranate. Ang bilis lumaki. Noong last year, mga ganito lang kalaki, mga ganyan, hanggang mga isang dangkal lang. Na tinanim ko just before mag-winter. Akala ko mamamatay. Nabuhay lahat. Nabuhay na 4. Yan. At itong peach ko, kinakain ng, hindi ko na nauubos. Kinakain ng mga walang hiyang birdie. Kinakain ng, tingnan nyo, nilamon ba naman ng mga birdie. Diba? Yan. Sobra, kinainan ng mga birdie. Ang ganda. Hindi ko na nauubos to. Dati mga ito, mga tatlong pirasong. Ito naman, ito yung baga din nyo alam na guava ito. Nakakita na ba kayo ng ganitong dahon ng guava? This is what we call a pineapple guava. Ang dami yung tanim dito sa aking backyard. Ito. Laki na to. Last year lang ito. Ito yung tinatawag na pineapple guava. Sarap yan. Ay, meron akong dito.
Di pa natapos ang fence ko dito sa likod, kaya etong paglagyan muna ng gapangan ng mga halaman muna ang ano, laki kasi ng budget. Yung fence lang na yan is like 4,000 plus. 4,000 plus dollars. Oh, yan, mga tabungaw. Opo pala is tabungaw. Dami rin akong ano dito. Nilagay ko silang sa lilim. Oh, ang dami kong gabi. Oh, my goodness. Sino bang kakain ng gabi na to? Oh, hanggang sa dulo ng kulang hanggan. Ang dami oh. Balikan ko nga ang aking sigarilyas. Oh, ito yung sigarilyas. Ito yung pinaka ano. This is my plant that is treated the best. Ito yung I'm treating the best. Itong aking sigarilyas. Kasi ang gandang tingnan ito pag ano, oh, namumulaklak na. Pag gumapang na dito ko sa baba kukuha. Oh, di ba? Greenhouse naging ano, green na talaga. Kasi green na ang masaluyot din diyan. Parang kinainan ng kuwan. Uod. Yan. Oh, di ba? Ang dami kong ano. My goodness, ang daming taro, gabi. Dami pa dito. Scattered pero next year ano na, malinis na. Oh, inararo ko pa yan pagtaniman ko ng kamote. Oh, ayan, mga kamote nag-uumpisa pa lang. May kamote diyan. Di pa tapos kasi kulang ang aking itatanim. Pati ito, kulang din ang aking itatanim na kangkong. Ayan, oh. Di pa tapos ang aking construction. Oh, marami pa dito. Ko-construction pa ako sa likod. Akala mo ako ang gumagawa, no? Oh, ayan. So, hanggang dyan muna tayo mga kaibigan. Bye-bye.